Iharap mo daw ako. Malaino na ako. Bata nagtuturutok nga ng tao. Masuko na naman. Sige na, dali na. Huwag kay Idol Tinapa. Kay Idol Tinapa. Dali na. Kaya doon tinapa. Bata nagtutukaw-tukaw nga ng tao. Subo na naman. Pangyari. Bata nagtutukaw-tukaw. Nagtuturutambay nga ng tao. Subo na naman. Ay, nakaw na buhay yun eh. Ayun naman agad, may bumba man ang galigde. Makiharap tabi. Pwerte man ang gada. Bago na, kukuruking taban ano ah. Ay, ganyan. O balik din na. Ay, di, magitubig ini ha. Palat ka ba? Kasala na ba nakakagpukang kunyan? Ulit din na. Taba kaligin masulwak ang tubig. Nakaday ba dyan ng tubig? Ano na ito? Bakit si Kuya Butchiki man ako pagsuguan kay niyong mako niya kitubig? Ay, magani kitubig na nagsusulbak na. Uyog-uyogod mo ano? Nanguraga na kita kabubumba. O ano naman sa hindi man magkakitubig galing na ako kwalig diyo. Piki man gano'n yung Puto! Dahil mo ito na ahiling. Alang na lamang ang lubot ko. Sabi ko kay Tubig na abot. Nauli nga ni bagang bomba. Kada may tubig pa dyan. Ang mura kong tatalibo mo. Yung na nga nabigay sabi ko sa'yo, nangura ka na nga kita libong. O, mahal mo na tubig, dahil magkitubig. Buting! Ano tabi ni Buting? Ginindundo ang pasuway na duwa. Ako man ng bomba. Puto may gripo kitang tubig. Ay, bako man hindi bong kabosing? Panchir ang kaining 7 series na mga sliding. Ano naman na may sala? Ay, may sala. Sugo-sugo na. Mga panluhan kayo niya. Sabi kayo, nagbulok-bulok na sutula. Arog ang kanaw. Naday ka pa? Naday ko man nga nanara. Magtagalubsot man yan kitang duwa. Talagang kita nakakasabay na naman sa uso. Ay, nga, sa bulo naglugsot na nga diyo. Bako man ang gripo. Naarog ka naman sa indaw. Na, baka. Hello, hello. Bako man nga dyan, microphone. Panluho pa lang yun, aday. Pangluho nga na, kagala naman kamotor. Ay, dahil malulo. Sumuya dyan magpag-rebook kay sliding door, sliding window, owning. No, Yeah. so nahiling din do ka bago na nag-extra. Siya tabi ang may owner kang. Billion NJ Glass, yan, aluminum and supply located at Barangay 14, Bakakay Albayan. Hanapon sa natabi nindo, aka Tinapa. Thank you for watching. Ang lube, pwerte. Yan. Uyog-uyogod mo ha. Yan na. Yan mga idol ha, sa mga muya dyan magpagiribo dyan, kay sliding, nako, hunin na tabi nga ni sa mga nagpagiribo kay idol Tinapa, nako. May mga finish product na si Idol League. Grabe talaga nagpagiribo mga Idol League din, nako. Ano pa tabi ang pig-aralat dyan, sa mga may bintana tabi dyan, pakaganana, pati sa pandok ni Kuya Baut, nako binintinaan na, uyug-uyugon mo han. Buruk-buruk. Tagburuk-buruk na da. Ayan, thank you mga idol for watching.